Ngayong araw, magbabike kami sa plaza ng Vegan City. May mga pailaw tsaka giant Christmas trees kasi dito every time sasapit ang Pasko. Eh hindi ko pa nakikita yung mga pailaw kasi maliwanag pa naman kapag dumadaan ako doon. Pero mag-isa pa lang ako, kaya we're going to check the route mamaya. Papadyak muna ako ng 10 kilometers para sunduin yung mga kasama ko. Originally, si Adrian sana ang kasama kong magbibisikleta. Kaso ewan ko kung nasan yung batang yun. Anyway, ang lakas po ng hangin dito sa amin, sa kadahilanang hindi ko din po alam. Pagod na ako. Kasi bukod sa sinasalubong ko yung mga kasama ko, sinasalubong ko din yung hangin. Sabit. Hop. At habang pumapadyak ako, may dalawang batang humingi ng sticker. Ewan ko din kung kilala nila ako or it's one of those things na sinasabi nila pag may nadadaan na siklista or biker. But anyway, meron naman akong dala kaya binigyan ko na lang. Ay ko. Nasa municipality na pala ako ng San Ildefonso, and kung mapapansin ninyo, may nadadaanan akong nagbebenta ng suka, sugarcane or unas kung tawagin ng Ilocano. Ang common na tinatanim nila dito sa San Ildefonso. Bukod sa suka ay meron din silang bentang balikutsa candy at ang famous Basi wine. Swap bike! Char! O airplane. At habang pumapadyak ako papunta sa mga kasama kong kumakain na ng burger, may I ask you a huge favor to please like this video, tapos pindutin mo na din ang subscribe button if you haven't subscribed yet. Dahil ayon sa data ng YouTube, mas madami po sa inyong mga nanonood ng videos ko ang hindi pa nakasubscribe. And we recently just hit 200 subscribers. So thank you and please consider subscribing. 750 meters na lang. Saan ba doon? Bawi pa siya. Doon sila sa ano eh, burgiran. Kumakain sila ng burger. Burger. Ayun. Pakto. Kasama ko na sila Christian, Dave at Michael. And nandito sila sa Santo Domingo dahil meron silang binentang hub about 10 kilometers mula dito. San Juan na lang. Tiko. Ay, pagod na ako. Ito po yung Santo Domingo. Yun. Tayo na. Ilog na tala ako na. Egg trading, alam ang dusting dito. Ajin eh, dito na. Okay lang. Sakto. Lulis sa bay. Taglamig. Sting hashtag Nara sponsor. Dito po kami madalas magmerienda nung nagtitraining po kami ng soccer noon. Wala lang, shinare ko lang. Tanga talaga. Pipen eh, mas pwede din. Mag-chill kami. So, nag-ikot-ikot muna kami dito sa plaza ng Santo Domingo bago kami pumunta sa Vegan. Sheesh! Trail, sarap.
Dito po kami nagsasoccer noon, no? Shoutout sa mga kasama ko noon. Google ko na tong bike. Goal! Goal! What a stunner! An absolutely Goal. fantastic goal. But no more than we've come to expect. Laki naman ang papel mo. Pag skateboardan. Sheesh! Lagi oh. Verb. Uy, gay! Skateboard kasi yan. Hoy! Video na kami! Kaya na. Udin. Yun. Gagi. Adi. Si Banger. Kasha? Na nga to. Ay, gagi. Sarap niya na. Pep, beer langinin. At nagpatuloy na nga kami sa aming paglalakbay tungo sa pailaw ng vegan. Go! May dinaanan saglit si Michael sa bahay nila, tapos nagpatuloy na din kami ulit. Pasa! Sana all. Yeah. Save Epas. Sheesh. And after a few minutes, nasa cobblestones na kami ng vegan. Ganda pa lang ng vegan, no? And ladies and gentlemen, this is Calle Crisologo, Vegan City. Uy, gaging photobomb ka dyan. Adaan po. Thank you. Tutorial tayo dito eh. May drop dyan eh, oh. Sorry, wrong way. Magpapahinga muna kami saglit dito sa dulo habang nagde-decide kung saan kami susunod na pupunta. So, imaginations, grab yours. Ganito pa sa vegan, no? Ganda ng intro mo ah. Sige oh. Bali may tosok-tosok. Magtutosok-tosok po tayo na. Pupunta kami sa Tosok-Tosok para magmerienda, which is surprisingly napakalapit lang sa Vegan Heritage Site. Tutuhogin ka sa sarap. At syempre, magpapark muna kami ng bike bago pumasok sa kainan. Halo tayo. Mamaminsan takaw daw. Kaya tayo di yung togo mo agad eh. Gagi, anti-theft. Gagi. Ngangalayin yung magnanakaw. Ang galing! Madami silang bentang street food dito. May kwek-kwek, isaw, atay ng baboy at dadumapay. Kaya naman, nahirapan din kaming bumili ng kakainin namin.
Ya, biro kan yung oren niya. Quick montage muna bago kumain. O, di ba? Ang bilis. Shish. Montage. Nagkaro din. Nahulaw siya. Ten. Ten. Galaw. Baby. Ah. At pagkatapos naming magmerienda, pupunta na kami sa mga plaza para tignan ang mga pailaw. Ano boy? Ikaw na. Insenso yun. Bakla. Hindi pa nila binuksan yung ibang pailaw kaya naghintay muna kami dito sa Plaza Lagoon. Ay, Pasko na. Tama nyo. Karano, no? Nagbaba may dahil. Papala din. Beka. Sina-challenge nyo ako ha. Papala. Another one. Daddy, gusto ko balloon. Ay, Christmas tree. Oo, ang ganda. Ayun, nagbukas na. And surely, mas pinaliwanag nito ang city ng vegan. Tapos, ang gaganda pa at ang lalaki ng mga Christmas trees. Naragsak a Paskwa. Ken na Balaygi Atawen 2023. Sheesh! Magraban ng pen. Ganun lang. Hindi dapat ganda ni Bigat City Hall. Ganda din yan, oh. Daming pailaw. Sheesh! Oh. Vegan City Hall. Tapos may nagtatakbo-takbong kalesa dun, oh. Ya? Naglalagay na, regalo. Tara. Pagtra. Ang dala si Ilaw Jonig na, ano? Kinsis. Let's go. Again. Then. At pagkatapos naming mapanood, makita at ma-appreciate ang ganda ng mga pailaw ng vegan, umuwi na din kami dahil gumagabi na. Let's go! So, yun lang muna sa ngayon. I hope nagandahan din kayo sa view ng vegan tuwing magpapasko. And I also hope you enjoyed watching this video. Please like and share, tapos mag-subscribe ka na din kung hindi ka pa nakasubscribe. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe, Merry Christmas, and a Happy New Year, y'all. See ya! Daddy, gusto ko balloon.